So ayun guys, titestingin na nila kung sino nga bang mabilis. Bilis guys. 1, 2, 3. What's up mga ka-rider, it's me again, RJ Ride. At meron naman tayong susubukan ngayon. Itong napulot natin na Rusi mga ka-rider. Susubok natin sa 155 Honda TMX. Siyempre kung bago ka lamang sa YouTube channel ko mga ka-rider, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga bago kong videos mga ka-rider. So ito yung mga kasama natin mga ka-rider. Nandito sila. Kaway. Uy, sana all. Uy. Baka mo gusto kayo shoutout dyan, shoutout. Sino? Kay Romer Bautista. Uy, shoutout na kay Romer Bautista. Sige, konyo. Ha? Roldan Bautista. Sige par. Ha? Ay. So ayun, susubukan natin mga ka-rider itong Rusi doon sa ano, na napulot namin. Ayun no, may nagtatry na mga ka-rider oh. Dengaran teman. Jambik Gallega. Sinubukan niya yung 155 TMX mga ka-rider. So ayun, subukan na natin. Time check muna tayo mga ka-rider. Anong oras na? 8:30 mga ka-rider. At syempre, bago ang lahat, bago natin susubukan yung ano, na isasabihin ko lang, i-greet ko lang yung sarili ko. Happy 1K plus subscribers na tayo mga ka-rider. Maraming salamat sa suporta nyo. At sana patuloy nyo pong support ang aking YouTube channel mga ka-rider. Sana pagdating ng araw, hindi lang ganito yung gagawin natin. Darating din tayo sa point na tutulong din tayo sa kapwa natin, katulad ng mga ibang mga motovlogger na sikat mga ka-rider. So ayun lang mga ka-rider, subukan na natin. Tara! Tara mga ka-rider, subukan natin. Gulis. Tara, subukan lang natin mga ka-rider kung kaya ba natin. Bila talura. 1, 2, 3. Rider. Di naman. Natalo tayo mga ka-rider sa unang bitaw. Subukan natin ulit sa pangalawa mga ka-rider. Isa pa. Tara nih. 1, 2, 3. Papal yan mall. 1, 2, 3. Nahabol tayo sa dulo mga ka-rider. Grabe. Ha? Ano? Sa talura. Ipartak lang, ito wala kaman sila.
Hindi makausil ano mo? So, ang pangatlo mga ka-rider, kung makakabawi tayo, talo sa akin sa dulo. 1, 2, 3. Ha? Ha? Ada? Ah, di mana? Salah teman. Angkat bang rider. Masalak kami. Nay wala man nagbitaw lapak manay. So ayun mga ka-rider, magpapalit kami ng motor kung merong magbabago. Baka sa magbibitaw na rin talaga. Subukan lang namin mga ka-rider, nagpalit kami. Baka nagbibitaw na rin talaga mga ka-rider. Ah, 1, 2, 3. Ulit mga ka-rider, nakakauna tayo. Nauna tayo magbitaw. Ito pa daw. Hindi kita busutan mo, patang. So ngayon mga ka-riders, 1, round 4 na po. 2, Nagpalit sila ng 3. Ulit po yung Rossi. Ang bilis naman ka guys. Malakas pala ito yung 5 time mga ka-rider. Kaya di tayo nababawihan tayo sa dulo kanina. Ano, isa kayo na eh. Isa pa daw, last na. Yung mag-i-ewan? Sakinin ko na, ako una-anak ko na. Sakinin ko na. Ini ko na taon na anak. Bigyan daw natin siya ng isang span mga ka-rider. Partida daw. So mga ka-riders, final round na po. Kung sino nga bang mananaig sa kanilang dalawa. Binigyan ng ano yung Rossi. Yung nga mga riders. Yan. Bilis talaga nung Honda. 1, Naiiwan talaga yung 2, Rossi. 3. Wala. Gimana? Bon. Puta. Gimana? Hindi, nag-test drive lang kami. Test drive lang. Sumaba ka na oh. Sana all. Sumaba, tumangkad pa.
Ha? Iyak ka dati ni. Okay lang, nasa vlog kita. Nasa vlog, okay lang? Hindi ko tatanggalin. Ha? Okay lang? Kawin na, kawin ka. Salamat. Sige, salamat.